Hello guys, welcome to my channel. So ngayon guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano ang paggawa ng t-shirt, paano ito buuin. So ito na yung ating pattern na binuo natin last na video natin. So ito na gagamitin natin para tabas natin yung tela. So ang telang ginamit ko dito guys ay cotton spandex. So yun po ang ating bubuin na t-shirt. So tabasin ko muna to and then maya bubuin natin to pagkatapos itong intro. So yan guys, bago natin tabasin ang tela, so biyakin muna natin to yung pattern kasi yung pattern ko na to ay front and back siya. So hatiin muna natin to dito para tabasan yung tela. So ang tela na to naka-fold kasi ang pattern natin half lang. Pero kung gagawa ka ng marami nito or maramihang tabas, so kailangan buuin pattern mo. I-trace mo lang itong kalahati na to sa another pattern na naka-fold. Tapos i-trace mo siya, makakagawa ka na ng buo nito. So pakita sa inyo kung paano to tabasin ng half lang yung pattern. So kung napadangala sa channel ko at gusto mo ang ganitong hanap mo ang ganitong mga klase ng video, so huwag mo kalimutan na mag-subscribe and pakipindot mo rin notification bell para update ka sa mga bago kong upload na video. First guys ay joint shoulder natin, front and back.
Next naman guys, side close. ganun lang po kadali kung paano gumawa ng t-shirt po na katulad nito. So yun lang po guys. Don't forget to like, share, and subscribe. See you next vlog.